guys, welcome back to my channel, and for today's video we are going to unbox a gift from abroad. So gift siya sa akin ng pamangkin ko na doon nakatira sa Miami, Florida, kung hindi ako nagkakamali. So shout out sa iyo, Edabel. She's my beautiful, one of my beautiful niece. Pamangkin ko siya sa pinsan. I'm so grateful na binigyan niya ako ng ganitong gift kasi para sa akin, para importante siya sa akin lalo na sa pag-vlog ko kasi magiging magaan ang aking pag-vlog. Hindi na ako magpuput up pa ng much effort sa pag-vlog ko kasi yung mga gamit ko pang vlog is mga local lang. So ito pinaka legit talaga, pinaka the best na gift sa akin ng aking pamangkin. So I'm so very grateful. Thank you, Double, for giving me a gift like this. Napasaya mo talaga ako. So ayun, feeling ko binigyan niya ako ng gift na ganito kasi napapansin niya na nag-vlog ako at yun nga, parang nakikita niya ata na parang mayroon akong low quality na vlog kasi yun nga, malikot yung yung quality ng video ko kasi parang kamay ko lang ginagamit kasi yung ibang mga gamit ko kasi mga low class lang, mga low quality, so nasisira agad. So ayun, I'm so grateful. So thank you, Double. Shout out to you and your family. So kahit naman walang gifts, pinapapray ko na maging good at safety lahat, family ko at lahat ng mga tao sa buong mundo. So again, without further ado, let's start this unboxing video. So guys, ito na po ang hindi naman siya box, pero wala kami, gagawa lang naman unboxing the bag. So ito po siya, by the way. This bag, or let's call this let's not call this a box, let's call this a paper bag. So it comes up with a paper bag, and inside of the paper bag meron tayong before natin i-unbox talaga yung pinaka main na so ilagay natin. So ito po yung bag. Umaya ko na sabihin kung anong tawag dito. Stand. At ito na po, stand po siya. Parang extend siya at the same time extension ng stand. So ito na po yung lagyan ng gift nila. I'm so very excited to share this to you, to show this to you. So, ito po ang gimbal or DJI Memo, DJI Osmo Mobile 3 stabilizer, for mobile stabilizer. So ito po yung lagyan niya. Kung hindi ko gagamitin, dito ko ilalagay. So I mean, hindi ito first time na inopen ko siya. Na-open ko na siya dati, pero gusto kong i-share sa inyo ang gift sa akin ng pamangkin ko kasi I'm so very grateful. I'm so happy na binigyan ko nito kasi pangarap ko talaga na magkaroon ng ganito. Yun nga lang kasi wala tayong pera, wala pa tayong sahod sa yun, alam mo na, sa laro-writing natin sa YouTube, wala pa tayong sahod sa YouTube. So hindi mo na ako mag-ano ng maraming pera hanggang hindi pa. So I'm so grateful. As of now, hindi ko gusto mamili ng mga mamahaling gamit para sa pag-vlog ko kasi at the first place wala po akong enough money para mag-buy ng mga extra needed ko. Kasi yung money ko, binibili ko lang muna sa mga importanteng bagay na
kailangan ko talaga. So, sa mga ganitong mga gamit na pang-vlog, hindi kayang bilhin kasi wala akong enough na pera. Ayoko mag-gas ng ganitong pera. Kasi hindi pa naman tayo nag-soldo galing sa YouTube. So, ayun, bumibili lang muna ako ng mga low quality. So, yun lang, nasisira ako. So, kamay ko na lang ginagana sa pag-vlog ko. So, sa tingin ko yung binili kong pang-vlog ay cellphone. Kaya kasi gusto kong bumili ng camera pang-vlog. So, hindi ko kaya kasi wala akong pera. So, ayun, binili ko na lang yung worth 12,000 na phone, yung Realme 6. So, shout out. Beganemen. So, ito, I'm so grateful na nagkaroon ako nito na binigyan ako ng pamangkin ko. So, thank you sa namin. Actually, gusto rin niya mag-vlog kaso hindi niya alam kung paano. Gusto ko siyang turuan na ganito, ganyan, pero hindi ko alam kung baka ayaw niya. Pero kung gusto niya mag-vlog, willing naman akong tumulong sa kanya na mag-vlog. So, there's a lot of application na pwedeng mag-edit doon. So, I can share with her. I can share her the techniques and the apps that na pwedeng gamitin doon sa pag-vlog, sa pag-edit ng video. So, ayun. So, siya, parang tawag sa kanya, stabilizer. Actually, yung sabi ng Debel, yung box pa daw ko. So, pasensya daw kasi naulit. Pero, okay lang. At least, okay lang kung mahuli yung box. At least, hindi ko na po yung gimbal ang tawag dito. Pero kung pinaka-specific na niya is DJI Memo or DJI Osmo Mobile 3. I think sa pagsasearch ko ng sa YouTube, ito po yung pinaka-latest ata. Hindi ko alam, pero sa tingin ko ito yung pinaka-latest. So, ayun, hindi ko po ito expect na bigyan ako ng ganito kasi hindi na ako nangyay. Pero, nagpapasalamat ako dahil dininig ng Diyos ang galing ko na magkaroon ng actually parang hindi naman siya importante sa akin pero mas sa akin sa lahat ng mga pinipag-rate ko na sana magkaroon ako parang hindi naman ito parang nasa top 5 pero importante rin siya sa pag-vlog. So I'm so very grateful parang na nagkaroon ako kapag vlog na ko ng maayos at hindi magiging good quality na po yung video ko at saka hindi ko na po gagamitin ng kamay ko, parang ganyan na lang or stand, ganito po ito at saka yung cellphone ito po yan. Hindi ako magtuturo ng full na tutorial whole na information kasi hindi naman ako so po yung cellphone so ganyan yan so kailangan i-open yung M ganyan siya kailangan mag-download ng DJI Memo app at dun mo i-set yung mga important things na dapat i-set sa cellphone mo para i-on mo yung Bluetooth para may connect dito sa gimbal at maka-maniobra ka sa makagamit ka ng gimbal. So, ayan. Hindi mo na ako maka-video kasi hindi po ito naka-download. Ito, yung cellphone na ginagamit ko po ngayon sa pag-vlog, yun po ang may DJI Memo app na para magamit ko itong gimbal. So, ayun yun guys.
I'm very thankful na binigyan ko. Yan. Teka lang. So, ito po ang gimbal na gift sa akin ni Edabel. I am so happy. I am so grateful sa iyo, Edabel. Sana marami ka pang maraming blessing ang ibigay sa iyo ni God. Kasi you are so generous person. Okay. So, yan. I'm so grateful na binigyan niyo ako dito sa kahit naman so yan po, I'm so happy na nagkaroon ako ng ganito. So thank you, Edabel, na binigyan mo ko ng ganito. I pray that God blesses you more blessings because you are so generous person. Natulungin ka ng tao sa inyong pamilya, sa lahat ng inyong pamilya at sa mga kaibigan mo, at sa mga hindi mo kakilala. Alam kong tinutulungan mo din sila. So, continue of being generous and kind person. Sana ipagpatuloy niya. So, kung gusto mo mag-vlog, Edabel, ang ma-share ko din sa iyo ay yung mga techniques at kung paano mag-edit ng mga vlogs. So, thank you. Hindi ako magsasawang pasalamat dahil hindi ko talaga expect ito magkakaroon ako ng ganitong gamit. Hindi ko kayang bumili ng ganito kamahal ng mga bagay. Thank you, Edabel, for giving this to me. And guys, this is the end of the video. Thank you for watching, and don't forget to like and subscribe to my channel, and don't forget to click the notification bell for more videos. Thank you. So, ito na yun, guys. Kita mo. Hindi siya magalaw. Yan. Yan. Masik na. Man. Ako. Ano? Sige. Hello guys! Hi, na yung camera. Hi, na yung camera. Hi! My name is Donna Ramos and I'm from Barangay Singo de la Glade. Kaya invite camera niya mo. Okay. Hi. Ako nga pala si Donna Ramos. Hi! Maganda na ba ako? So, ito nga pala yung dalawa kong mga pamangkin. Ito po. Halika nga dito. Ito po sila. Ay, hindi dito. My name is Hayan Pearl Ramos. And this is Jenica Ramos Wales. Tingnan, pakita ko sa inyo kung ano ang result ng video quality ng vlog na ito gamit ang DJ Osmo